Mapagpalang araw sa inyong lahat mga kalakbay, lalo na po sa ating butihing narrator. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Albert. 59 na taong gulang na buhat sa Katarman, Samar. At nais ko pong ibahagi sa inyo ang aking karanasan at ng mga kaklase ko sa isa naming misteryosong gwapong propesor namin noon sa Filipino subject. Nasa kalagitnaan na kami noon ng semester nang umalis ang aming guro na si Binibining Alexandra Buencamino. Bumalik siya sa Infanta at doon na mismo nagturo kapiling ang kanyang pamilya. Taong 1985. Nasa 21 taong gulang ako at nag-aaral sa kolehiyo. Nagpatigil-tigil ako sa pag-aaral dahil hindi kami kayang pagsabay-sabay ng aming mga magulang. Mabuti na lang at nakahanap ng maayos na trabaho ang aking panganay na kapatid at siya ang naging daan upang makaahon kami sa matinding kahirapan. Sa awa naman ng Diyos ay malapit na ako noong makagraduate. Ang taong iyon ay medyo dumadako na sa pag-usad ng teknolohiya. Maraming lumilitaw na ang mga usong kagamitan at mga kasuotan na sikat noong nasa kabataan ako. May pumalit sa kanyang guro na isang good-looking at simpatikong lalaki na nagngangalang Ginoong Martin Pascuala. Talagang lalaking-lalaki ang dating niya at mula ulo hanggang paa ay maganda ang kanyang tindigan. Nasabi pa ng aming din na may pagkakahawig siya sa lumang veteranong artista na si Miguel Rodriguez. Ang naturang artista na parating gumaganap bilang kontrabida sa mga pelikula. Karamihan naman sa aking mga kaklase ay lubos na humahanga sa angking galing niya sa pagtuturo at sa matinding karisma. Kaya naman pinagpapantasyan siya ng karamihan ng babae. Maging ang faculty ng aming universidad ay natutuwa at nagpapapansin sa kanya. Lubos ang paghanga nila dito at talagang kahit saan siya magpunta ay hindi maiwasan ng mga kababaihan na mapasulyap sa kanya. Hindi ko maunawaan kung anong klaseng karisma at kagopuhan ang tinataglay niya. Dahil napakadali niyang mapasunod at mapapayag ang mga babae sa paaralan. Inisip ko rin na marahil ay may anting-anting siya o anumang agimat na ginagamit para mabihag niya ang mga paningin ng karamihan. Hanggang isang araw noon, napadaan kami ng mga barkada ko sa harapan ng kanyang silid-aralan. Katatapos noon ang klase niya sa ibang seksyon. Palihim kami nagtago sa isang tabi at sinilip namin kung ano ang ginagawa niya. At nahuli namin siyang pinagnanasahan at tinitidigang mabuti ang larawan ng isang magandang babae. Namilog naman ang mga mata ko kalakbay nang mapansin kong ilabas niya ang kanyang mahabang dila na animoy dila ng mabangis na hayop tapos ay pinagdidilaan niya ang larawan. Kinusot-kusot ko pa ang aking mga mata at nakita kong bumalik sa normal ang kanyang anyo. Ngunit naging balako gayon din ang mga kabarkada ko nang tumingin siya ng matalim sa aming direksyon at nakita niya kung saan kami nagtatago. Tumayo siya mula sa kinauupuan at nung akmang magtutungo siya sa amin ay para kaming binuhusan ng mainit at kumukulong tubig. Nang mapagmasdan naming humaba ang kanyang mga kuko, tumulis ang mga ngipin at nanlisik ang mapupulang mga mata. Sa sobrang takot namin ay hindi kami makagalaw mula sa aming pinagkukublihan. Hinawakan niya ang dingding at pinagkakalmot hanggang sa tumambad ang mahabang gasgas sa dingding. Lumalapit na siya sa amin. Subalit napakabigat ng aming mga paa at hindi kami makahakbang. Naipikit na lang namin ang aming mga mata dahil wala kaming mahinga ng tulong. Walang katao-tao sa may korehidor at abala ang mga estudyante sa bawat klase. Sa hindi inaasahang pangyayari, ay napansin namin na nagsisipaglabasan na sa mga silid-aralan ang mga estudyante. Nataranta ang aming gurong si Sir Miguel. At dahil daw na unti-unting nagbago ang kanyang anyo, bumalik siya sa pagiging ordinaryong tao dahil nag-umpisang maglabasan ng mga guro at estudyante sa bawat classroom. Yun na ang umpisa ng bakanting oras ng ilang mga estudyante. Nanumbalik ang aming lakas, kaya naisipan namin kumaripas ng takbo at makipagsiksikan sa mga estudyante na magtutungo sa may kantin. Pero hindi na kami kumain sa sobrang takot at dumako kami sa kasunod na subject.
Talagang nag-aalala sa amin ng guro namin sa physical education dahil namumutla kami at pinagpapawisan kami ng malamig. Tinanong pa niya kung may sakit kami at umiling-iling na lang kami. Hindi ako mapalagay ng mga oras na iyon dahil natatakot kaming magbabarkada na sundan at resbakan kami ng aming propesor sa Pilipino. Lalo pat nakita namin ang kanyang tunay na anyo. Nahimasmasan na lamang kami noong nagkaroon kami ng practical activity sa physical education at nakapareha ko pa ang aking crush na si Sabrina. Kahit papano ay guman ang aking kalooban. Maganda at talagang simple si Sabrina. Hindi tulad ng iba naming kaklase na kailangan pa ng kolorete sa muka para lang maging kaakit-akit. Matagal na kami magkaibigan pero nahihiya akong manligaw sa kanya. Dahil nag-aalangan ako na baka mabasted niya ako, kaya naman inilihim ko pa rin ang pagtingin ko sa kanya. Magkakasabay kaming umuwi ng mga kabarkada ko at napansin namin na may mga mata na nakamasid sa amin sa may pasilyo. Paglingon namin ay nasa second floor building si Ginoong Martin at kumakain siya ng mansanas. Eksaktong pagkaubos ng mansanas ay inihagis niya sa aming direksyon at tinamaan si Edgar sa noo bago bumagsak ang mansanas sa lupa. Pakiramdam ko ay maiihi ako sa aking pantalon ng mga oras na iyon dahil ngumisi ito sa amin at doon namin nakita ang mga nangingislap na mahahaba at matutulis na mga pangil na lalo pang nagpaningning sa kaputian. Sumenya si Sir Martin sa amin tapos ay bigla niyang kinuyom ang kanyang mga kamao kung saan nakita namin na naglalabasan ng mga litid sa mga daliri niya. Pakiramdam ko ay pinagbabantaan niya kami magkakaibigan na manahimik kung hindi ay dudurugin niya at pagpipera-pirasoy ng aming mga katawan. Sa matinding takot mga kalakbay ay nagmamadali kaming bumaba sa hagdanan patungo sa may gate sa pangamba na baka masundan niya kami magkakaibigan at isa-isa kaming dispatchahin bago pa kami makauwi sa aming tahanan. Nakarating naman kami sa gate at nakalabas ng maayos. Pero naisipan namin mag-usap at bumuo ng plano. Kailangan namin makaiwas sa aming guro kada pagkatapos ng aming klase sa kanya at walang dapat na maiiwan sa silid-aralan dahil siguradong may balak siyang patayin kami magkakaibigan dahil sa aming nalaman sa kanyang pagkatao. Sumang-ayon naman kami magkakaibigan bago pa nagkahiwa-hiwalay sa may kanto. Sumakay ako sa jeep. Wala pang ilang minuto ay nakarating na ako sa aming bahay. Masaya at masigla naman akong bumati sa aking nanay. Noong magtutungo na sana ako sa aking kwarto, ay pinigilan ako ng aking nanay at tatay dahil may bisita pala kami. Ipinakilala nila ako at ganoon na lamang ang pagkabigla ko nang makita kong si Ginoong Martin ang nakaupo sa aming sopa. Siya pala ang bago naming kapitbahay na mangungupahan sa kabilang apartment. Pinagmasdan ko ng mabuti ang kanyang mga kuko. Subalit nabigo ko nang makitang ordinaryong maikling kuko iyon at hindi mahaba at matutulis na katulad ng mabangis na hayop. Napataas naman ang tono ng aking boses at halos pumiyok ako sa sobrang kaba. Napakunot-no ang aking mga magulang at tinanong nila ako kung may problema ako. Nagsinungaling ako at nasabi ko na huwag na lamang nila akong pansinin dahil pagod ako sa eskwelahan. Magiliw at magalang si Ginoong Martin sa aking mga magulang at nabanggit pa niyang propesor ko siya sa Pilipino at pwede niya akong bisitahin sa bahay kung may hindi man ako maintindihan sa aming aralin. Inilahad niya ang kanyang mga kamay bilang simula ng aming pagkakakilala at pagkakaibigan bilang magkapitbahay. Nung una ay ayaw kong makipagkamay sa kanya, kaya lang ay pinilit ako ng aking mga magulang. Kaya naman hinawakan ko na ang kanyang mga kamay at halos mapalundag ako sa sobrang lamig. Pinipilipit niya ang kamay ko at halos magputukan ng mga buto ko. Napangiwi ako subalit hindi ako makasigaw sa sobrang sakit dahil titig na titig siya sa akin. Marahil ay binabalaan niya akong huwag gumawa ng masama kung ayaw ko na mapahamak ako. Binitiwan niya ang aking kamay at ginulo ang buhok ko. Umiti siya ng pagkalawak-lawak at nakita ko ang maputi niyang ngipin na kanina lamang ay naging matulis na mga pangil. Pagkatapos kong tumango at nagpukol ng matipid na ngiti sa kanya, ay dali-dali ako nagtungo sa aking silid tulugan. Hindi na ako lumingon pa sa kanilang direksyon.
Pagkapasok ko sa aking kwarto ay nagmamadali ako nagtungo sa poong Nazareno na nakalagay sa aking lamesa. Nagdasal ako ng taimtim at kahit hindi naman mainit sa aking kwarto, ay naligo ako sa pawis. Hindi ko makontrol ang matinding kaba. Hanggang sa lumipas ang kalating oras, ay natapos ako ng pagdarasal at nakahinga na ng maluwag. Lumingali nga ako sa paligid at nagtungo sa may bintana. Binuksan ko ang Venetian blind at sumilip ako sa labas. Kitang-kita ko si Ginoong Martin sa may bintana na katapat ng aking silid tulugan. Kumakaway-kaway siya sa akin at napalunok ako ng laway. Pagkatapos ay sinaraduhan ko ang bintana. Pakiramdam ko ay mamamatay ako ng maaga, lalo pat naging komplikado at lumiit ang mundo ko nang maging kapitbahay ko si Ginoong Martin. Nagdoble ingat ako gayon din sa paaralan. Nabanggit ko sa mga kaibigan ko ang nangyari, kaya lalo na silang nabahala. Hindi namin malaman kung ano ang gagawin namin. Ayaw naman namin magsumbong sa mga pulis dahil siguradong hindi nila kami pakikinggan at ang masama pa ay ipapatawag ang aming mga magulang at magkakaroon pa ng mas malaking kaguluhan. Hindi pa noon natatapos sa maghapon ay nagtungo kami sa pathway at tumambay dahil mahaba pa ang vacant period namin. Nagkukwentuhan kami ni Sabrina nang makita namin si Sir Martin na kasama si binibining Jessica na isang propesor naman sa English. Mukhang masaya sila nagkukwentuhan habang sumisip-sip ng malamig na soft drinks. Nabanggit naman sa akin ni Sabrina na mukhang nililigawan ni Sir Martin si Ma'am Jessica. At ilang beses na rin silang nakita na magkadate nito sa labas ng universidad. Dahil doon ay nabuo sa isip ko na sundan si Ginoong Martin kaya nakipagkasundo ko sa aking mga kaklase. Palihim naming sinundan si Ginoong Martin, gayon din si binibining Jessica pagkatapos ng aming last subject sa hapon. Mabuti na lang at hindi kami napansin ng iba pa namin mga kaklase. Sumakay silang dalawa sa magarang kotse ni Ginoong Martin. Hindi ko alam kung saan nila balak pumunta. Ngunit hindi pa man sila gaanong kalayuan, ay napansin namin magkakaibigan na huminto sila sa liblib na lugar na may abandonado at lumang bahay. Kaya sinundan namin sila at nagtago kami sa mahahabang damuhan at sinubukan namin pumasok sa loob ng bahay kahit nangingilabot kami sa anumang pwedeng mangyari sa amin. Manaka-naka kaming pumasok sa maliit na bukas na pinto. Medyo madilim sa loob dahil walang kailaw-ilaw at malapit na rin magdapit hapon. Marumi at maalikabok ang mga kasangkapan, kaya talagang hindi namin maiwasang magtakip ng ilong. Nakarinig pa kami ng mga kalabog at ingay, kaya naalarma kami. Hinanap namin ang lugar kung saan nagmumula ang malalakas na ingay, hanggang sa mapadako kami sa isang kwarto, kung saan nakita namin ang hubad na katawan ni Ginoong Martin at binibining Jessica na magkasanib. Nahiya naman kami kaya lang ay pinilit naming panoorin ang kanilang ginagawa, hanggang sa may naulinagang kaming kumakalusko sa may gawing labas. Tumigil ang dalawa sa kanilang ginagawa at nagmamadaling nagbihis. Naisipan naman naming lumakad patungo sa may labasan upang alamin kung ano ang nangyayari. Nawala na ang focus namin kay Ginoong Martin at binibining Jessica. Pagpunta namin sa may labas ng lumang bahay, ay nakita namin na may nagpark ng sasakyan sa kabilang bloke at napagtanto namin mga residente na nakatira sa paligid. Nagtago kami sa isang sulok at pinakiramdaman ang paglabas ng dalawang guro. Subalit lagpas kalahating minuto na ay hindi pa rin sila lumalabas ng lumang bahay. Hanggang sa nakarinig kami ng ipit at putol-putol na pagtili ng babae. Kaya nanindig ang aming mga balahibo dahil nakakatiyak kaming si binibining Jessica ang naturang babaeng sumisigaw sa loob ng bahay. Nagdesisyon naman si Christian na umuwi na sa kanilang bahay. Niyaya niya na rin kami dahil delikado na kung magtatagal kami sa lugar na iyon. At ang masama pa ay mahuli na naman kami ni Ginoong Martin na nanunubok sa kanila. Kaya naman ay sumang-ayon na lang kami sa kanya at nag-umpisa kami maglakad sa daan. Kinabukasan ay hindi talaga ako mapakali. Lalo pat nakita namin si binibining Jessica sa paaralan na may suot na malaking salamin sa kanyang mga mata at mukha siyang walang sigla. Ramdam ko yung kakaibang takot sa kanyang aura. Buong maghapon siyang nakasuot ng shade sa mata at nawiwirduhan kami sa kanyang ikinikilos. Hindi sila madalas na nagkakasama ni Ginoong Martin
dahil abala siya sa pagtuturo ng mga estudyante. Subalit hindi pa rin niya kami tinatantanan at talagang hindi iniaalis sa amin ang matatalim niyang mga tingin. Posibleng nakakaramdam siya ng kakaibang panganib sa amin at naaamoy niya na may nakita kami sa kanyang mga ginagawang milagro sa labas ng paaralan. Tinanong ko si Ephraim kung may kakilala siyang pwedeng tumulong sa amin. Subalit kahit siya ay natatakot din na magsalita ng labang kay Ginoong Martin. Dahil ayaw niyang manganib ang buhay, subalit napilitan siya magsabi sa akin ng totoo. May kakilala daw na magaling na albularyo at tagapatay ng aswang, si Ginoong William na profesor namin sa physics. Iyon lang daw ang alam nilang may kakayahang posibleng makalabang kay Ginoong Martin. Ngunit binalaan niya ako na huwag gumawa ng katarantaduhan. Dahil kapag nalaman ni Ginoong Martin na nagsumbong ako o isa man sa kanilang magkakaibigan, ay tiyak na hindi ito magdadalawang isip na patayin sila. Hindi ako nagpapigil kay Ephraim. Hindi ko gusto sa Ginoong William dahil kilala ko itong playboy. Pero kahit papano ay mapapakisamahan siya ng maayos dahil tao siya at hindi halimaw tulad ni Ginoong Martin. Nagtungo ko sa silid ni Ginoong William at mabuti na lang ay inabutan ko pa siya nagliligpit ng kanyang mga kagamitan. Uuwi na sana siya nang bigla akong nakipag-usap. Sir, pasensya na po kung nagtungo ako dito at ginambala ko ang inyong pag-uwi. Gusto ko po sanang humingi sa inyo ng tulong. Napakunot noo siya. Anong klaseng tulong, Mr. Valdez? May hindi ka ba maintindihan sa ating aralin? Hindi po ito tungkol sa ating aralin. Gusto ko pong humingi sa inyo ng tulong kung paano mapupuksa ang kampo ng kadiliman. Napatayo naman si Ginoong William mula sa kanyang kinauupuan at tinignan niya ako ng mabuti. Kinapa niya ang leg ko at siniyasat din ang aking mga mata. May sakit ka ba o gumagamit ka ng bawal na gamot, Mr. Valdez? Ano yung mga pinagsasasabi mo? Naiinis naman ako dahil iniisip niyang gumagamit ako ng droga. Sir, hindi ako nagbibiro. Hindi po ko adik at wala po akong sakit. May nakapagsabi sa akin na may kakilala kayong albularyo na kayang pumuksa ng mga kakaibang nilalang. Kailangan ko ng tulong niya upang mapatay ang naturang nilalang na tinutukoy ko. Tinanong naman ako ni Sir William, anong klaseng nilalang ang sinasabi mo? Buong tapang akong tumagon habang nakikipagtitigan sa kanya ng tingin. Nilalang po na humahaba ang dila, gayon din ang mga kuko. Tumutulis ang mga pangil at nanlilisik ang mga mata. Aswang po ang tinutukoy ko na nilalang at may kakilala akong aswang sa ating paaralan. Hinawakan ni Ginoong William ang kanyang baba at pinag-aralang mabuti ang aking mga sinabi bago siya nagsalita. At sino naman ang pinaghihinalaan mong aswang? Si Ginoong Martin Edward po. Hindi mapigilan ni Ginoong William na mapahalakak. Sumambulat ang kanyang malulutong na paghagalpak at napahawak siya sa kanyang tiyan sa sobrang kasiyahan. Halos mapahiya ako sa aking kinatatayuan. Wala kang matibay na ebidensya at saka tandaan mo na masamang magsinungaling at magbintang sa ibang tao. Baka mapatawag ka pa sa din sa office sa ginagawa mo. Ang mabuti pa ay mag-focus ka na lamang sa mga aralin. Hinawakan ko ang mga kamay ni Ginoong William at tinignan siya ng gusto sa kanyang mga mata. Saglit siyang natigilan sa mga ikinilos ko. Sir, hindi ako nagbibiro. Kitang-kita ko gayon din ng mga kaibigan ko kung paano siya nagbagong anyo. Nahuli namin siyang dinidilaan ng larawan ng isang magandang babae. Nakita din namin siyang katalik ni Binibining Jessica sa lumang abandonadong bahay. Dagdag ko pa, na narinig namin si Ma'am Jessica na nagtititili pagkatapos ay kakaiba na ang kanyang pisikal na anyo at kilos nitong umaga. Hindi ordinaryong tao si Ginoong Martin at talagang natitiyak namin na isa itong aswang. Kung hindi tayo gagawa ng aksyon, ay marami pa siyang mapapatay na inosenteng buhay dito sa ating paaralan. Hindi naman kaagad nakapagsalita si Ginoong William. Matagal niya akong tinignan sa aking mga mata at mukhang nagimbal siya sa revelasyon ko sa kanya. Nagpakawala muna siya ng mahabang buntong hininga bago kinontrol ang sarili. Mabigat ang akusasyon mo kay Ginoong Martin at kung totoo man ang sinasabi mo, ay kailangan na mapagplanuhan at makitang mabuti kung paano siya nagbabagong anyo at kung may napinsala na ba talaga siyang tao
para lang mapatunayan na isa nga siyang aswang. Nagkaroon ako ng kaunting pag-asa. Kung gano'n ay naniniwala na kayo sa akin na isang aswang si Ginoong Martin at gusto na ninyo akong tulungan. Naging mapaghihimok ang aking katanungan sa kanya. Subalit may isang tinig na biglang sumambulat na nagmumula sa labas ng silid-aralan, kaya naalintana ang aming pag-uusap. Anong klaseng katibayan ang gusto mong malaman sa akin, Ginoong William? Upang mapatunayan mo na isa akong aswang. Bigla namang pag-alingaw-ngaw ng isang tinig sa apat na sulok ng buong silid, kung kaya't umakyat ang kilabot sa kukote ko. Gusto ko na sana maglaho noon mula sa aking kinatatayuan at magtago sa ilalim ng upuan. Mabilis akong lumingon at nakita ko si Ginoong Martin na nakatayo sa may labas ng silid-aralan. Pinagtaasan niya ako ng kilay at ramdam ko ang panggigigil niya ng kanyang galit sa inis sa akin. Magsasalita na sana ako nang biglang tumunog ang bell, hudyat ng lunch break. Kaya nakahinga ako ng maluwag dahil naisipang umalis na Ginoong Martin. Subalit hindi niya kaagad inalis ang tingin sa akin. Pakiramdam ko ay sinisintensya niya ako sa kasalanan na hindi ko namang ginawa. Masyado ako nagmadali at basta ko nalang ginawa ang bagay na hindi ko naman alam na magiging komplikado. Nakakatiyak akong isa ako sa mga tinik niya sa lalamunan. Kaya gusto na rin niya akong iligpit, katulad ng ginawa niya sa iba pa niyang mga naging biktima. Pagsisisihan mo ang pag-aakusa mo sa akin ng walang katotohanan. Banta ni Ginoong Martin. Bago niya tinapik ang balikat ni Ginoong William, saka pa lamang siya lumabas ng silid ng pasipol-sipol hanggang sa maglaho na siya sa aming paningin. Pagkatapos niyang makalabas ay biglang umakyat ang kilabot sa tuktok ko. Hindi ko alam kung hanggang saan ang kaya niyang gawin para masira niya ang buhay ko. Kung kaya't bago pa magkagulo, ay nagmamadali akong umalis at hindi ko na kinausap si Ginoong William. Hindi na ako lumingon sa dakong kanan sa takot na baka matagpuan ko sa isang sulok si Ginoong Martin na nakaabang sa akin. Kung ano-ano na ang pumapasok sa isip ko, kaya umiwas ako sa anumang pwedeng mangyari. Kumain na lamang ako sa kantina at nakasabay ko sina Ephraim at Christian. Ngunit iniwasan na namin mag-usap ng kung ano tungkol kay Ginoong Martin. Dahil baka nasa paligid lamang siya at nakamasid sa aming mga ikinikilos. Dumako ang hapon at natapos na ang klase namin. Nagsipag-uwian na kami sa aming bahay at inabot na ako ng takip silim bago nakauwi dahil sa matinding pagbubuhol ng mga sasakyan sa kalsada. Pagkadating ko sa silid tulugan ay laking gulat ko na bukas ang bintana. Sumilip ako at napansin ko sa kabilang apartment sa bintana ni Ginoong Martin ay may kasama siyang magandang babae na may bilugang hugis na katawan. Hindi ako nakakatiyak kung nobya niya ang naturang babae pero nahuli ko silang naghahalikan. Napakainit ng mga sandaling iyon at nagawa siyang hubaran ni Ginoong Martin. Hanggang ilang sandali pa, ay bigla akong kinabahan dahil bumukas ang matutulis niyang mga kuko at mabalahibong mga kamay. Pinagkakalmot niya ang babae habang sumisigaw ito ng pagkalakas-lakas, kaya sinikap niyang takpan ang bibig nito. Nagtago ako sa mahabang kurtina at napakursa ko habang tumatagaktak ang butil-butil na pawis sa aking sentido. Makalipas ang ilang sandali ay sumubok akong sumilip na muli sa bintana at halos malaglag ang pangako sa sobrang takot. Nakatayo sa may harap ng bintana si Ginoong Martin habang hawak ang sariwang atay na tumutulo ang sariwang dugo. Kinagat niya ito at pinagluray-luray habang nanlilisik ang mga matang nakatitig sa aking kinatatayuan. Nagimbal ako at halos masukasukang isinarado ko ang bintana. Naghahalo na ang kaba sa dibdib ko, gayon din ang paghalukay ng bituka ko. Nagmamadali akong lumabas ng silid. Pinigil ko ang pangangasim ng sikmura ko at mabilis na bumaba sa hagdan diretso sa may kusina, kung saan isinuka ko lahat ng laman ng bituka ko sa may lababo. Humihingal ako sa isang tabi at halos mapatulala ako sa kawalan. Noon lamang ako nakakita ng ganong katinding karahasan. Napagtanto ko na talagang isang halimaw si Ginoong Martin at ginagamit niya ang mga babae upang makakain ng mga sariwang laman loob. Hanggang dito na lang po muna ang unang bahagi ng aking karanasan, mga kalakbay. Maraming salamat.